Imad ah. Pajang paanang baboy. Ay, sige. Madam. May pangal. Oo, pangal. Oo. Madami. Mas marunong nga ni Tati. Jaing. Magulo. Sa kamuti tanaya, ganaya rin basa ng taong lusaw. Kaya kayo, Sir. Kay kamuti, pati tanay. Kapag ko pala siya sa paano, maldalis na ka. Yung kasi.
Debecet, Bunda! Debecet! Ano kaya? Alis na! Thank you! Nagbibilis! Ang bagay sa amin sa kaya pag uwi dito, ibigta kita para kayo. Silo lang po ito. Sako na! Kala ko. May ka naman si sa taas. Na-vlog ka ni Kuya. Hello, vegan. Pabilis mo. Halika! Uy! Diyan! Ano yun? Madam, bili ka lang ng mga focus na madam mo. Madam, ano yun? Madam, chicken po ate. Ate, focus lang. Ano yun? Manok po. Ano naman din? Ate, piga ate. Ate, manok ate. Sarilo. Para saan yun? Para saan? Lugar yun, sorry. Danta kay in. Documentary. Maglap, mahirap magpila. Asamang namada. 105. May tinula mo ito. Mamaya ka. Beso. Akong kulitan. Lagot ka na. Lagamang, tsara naman. Yes, manok nila de. Tingala. Lagamang. Agamang bago. Tingala manok nila kuya. Diyan ni manok nila. 90 darling. Kuya. Hindi lupa ni takababay. Bes, tingala be. Pata ni Mara. Nakali ka dyan.
Alimunan ko lang po mo. Mag-iulan. Magkano? Balikan ko muna. Ulis na bangos ito. Lupa ko yan. Anong tanong niyo kuya? Gutom sa biyahe. Gutom sa biyahe. Ulis bangos ito. Ay, subscribe pa kayo. Ano na yung 500? Madam, 120 na lang. 180 na madam. 90, madam. Ya, bangus saja, bangus. Ya, 120 bangus kabayo, 120. Nangandan, nanti pintu tu sirayo, nama Ken. Ito, good sir. Good. Good yan. Pero kay ilong. Tilapia bangus, 70 tahong, tahong, tahong. Santiga tahong. 40 kapal no, madam. Ano, 150 doon, madam, 150 na. Kala ko kakain tayo. Asati. Ay, marami tayo. Kumaan, madam. Ini masih kumaan.
Malabot nila, kabili. Ka pa. Do you agree? Stay away.